ka man na magamit ka bakal na. Mas maayo na anak kay habang may naglabo, ang skill mag-format. Asa ka dali ka kung stress? Dili na rin kung buwan. Kay parang dili na naman masulat. Dili rin naman kung siya rin. Palusok na lang. Kung nga rin ako kasi pa lang siya. Grabe ka, stick, oy! Bibi at Lagi sa loob bula good. Ay,